Hello mga kahugot. Magandang umaga sa inyo. May ano lang ipapakita lang ko sa inyo. Ito, binili ko. Baya online. Malaking tulong to, binili ko siya. Ano? Ang gagawin nito, pang exercise, kagaya ko, malaki na ang tiyan. Serious po dito ha, serious po ito. Hindi, napansin nyo, hindi ako tumawa. Serious ito. Ganito, binili ko kasi yung tiyan ko, ang laki ng bills ko. Ito, papakita ko sa inyo ano ang gagawin nito. Tanggalin yung, yung guma. Pa-exercise ito. At lagay nyo dito kaya tama itong guma, di ba? Yung mga sumba may ganito. At ganito. Lagay nyo muna dito. Ito ang gagawin nito. Kaya nabili ko to. Pa-exercise siya, guys. Lagay nyo dyan. Ito. Umpisahan na natin, guys. Pasensya na kayo sa kartri ko. Ganito. Exercise siya. Para yung komportable ka sa mga workout mo. Ano na ginamit mo rin ito. Ito ang number 1, guys. Nakita nyo, may sobra. Hindi yan uubusin. Lahat. Ano yan? 10 counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. First steps yan. First steps. Second steps, guys. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Gawin. Last tips, guys. Ganito. Kalikot ka. Nung hindi mo nakikita yung video. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganyan lang. Ganyan siya. At last, ganito na. Pwedeng unan ito. Oh, talagang yung parts ko talagang nagre-remove. Ano siya? Removal patches. Ito. 1, 2. Pwede ka rin gaganon. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, gamit na gamit sa guys. May alibyo ah. Meron kunti. Pagkatapos guys, last ito, paggagamit mo rin ito. Yung isa diba nilagay dito. Ganito yung isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gamit siya oh. Parang yun lang. So, tapos mo gamitin ito. Balik mo lahat. Ganyan. At ibalik mo, tanggalin mo to. Ibalik, ganyan. Oh. So, yun lang. Walang problema. Oh. Last but not the least, Dara. Ito kayo. Ganyan. 10 counts na naman. Another 10 counts is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito. Yeah. Ano? Tapos oh. Oh. Pinapawisan nga ako eh. Sarap nga pala, hindi nasayang yung pira ko. Bili nito. Pagkatapos nito, ihampas mo.